Ayan mga kabukal, so ito. Ito yung coop number 1 natin ngayon. Maayos na maayos na. Wala tayong problema rito. So, ang ganda rito, ayan, protektado yung itlog, hindi naiinitan. Yung tubig nila pa inuman, hindi naiinitan. And then may flow ng hangin, no? May flow ng hangin. Ayan. Ito lang yung sunshade. May flow ng hangin sa ilalim. So, ayan. Ito, mon. Tanggalin nyo muna to. Ayan, tanggalin nyo muna. Ingatan nyo, ha, gagamitin pa natin yan. Medyo marupok na rin siya, eh, pero pwede pa to, eh. Tapos, ayan mga kabukal. Ha? Oh, pero ganitong style gagawin nyo. Dodoblein nyo to. Kuha kami yung kabilang dulo na. Ayan mga kabukas, oh, nakabili ulit tayo ng sunshade, 2 peraso. So dito natin kakapit yung isa. Iusog ka rin. Yan na ba yung dula? Dula? Ha? Hindi, ayun. Kabila. Kunin mo yung dulo nan. Ay, kabila pala ito. O, ito. Dawa. Yan. Pietros ka pa ron. Ote. Yan. So, gagawin nyo muna. Ito lahat ng ano. Lahat ng ito. Oo. Anin nyo muna. Tatalian nyo muna. Mga ganyan. Para isasabit nyo lang lahat yung mamaya. Kasi, ang gagawin yung ano, dodoblehin nyo eh. Dodoblehin nyo. So, ito. Itong may mga butas. Itong mga butas. Nakaganon sa taas. Ito may mga butas. Mon. Dodoblehin natin eh. Dodoblehin. Dito sa taas lahat yan. Kaya lalagyan nyo muna ito ng tali. Lahat yan. Yan ha. Ha? Oo. Saka dodoblehin kasi natin eh. Ano kay Emo yung isa? Yung pula. Ayan. Mga kabukas, pinapakabit ko na yung ating sunshade dito sa ating coop number 1. Gagawin namin kasi masyado itong mahaba. Sayad sa lupa ba kahit masagad natin sa bubong. So dodoblehin namin. Dodoblehin namin para mas kumapal siya. Mas kumapal. Pero hindi namin siya ilalatag pababa. Igaganon namin parang bubong. Papabubong na, ipapaklebe namin, ganun, para yung hangin mag-circulate pa rin dito sa bandang ibaba. Ayan, so ang binibigyan ko instruction sa kanila, ikabit muna ito lahat. Ito may mga butas, ayan o. Kasi nga, dodoblehin natin. Pak, may mga, ano na yan eh, may mga butas na yan. Ayan, so ito muna ikakabit nila. Ayan, lahat. Dito. Magsisimula kayo, Mon, sa dulo. Tapos kung hanggang saan umabot dito. Ha? Yeah, at kunin ko yung tali. Wala tayong gunting eh. Ito na lang. Ito ha. Yan, basta ganyan. Ha? Hindi tapat. Ay, hindi tapat. Ay, oo. Hindi, susundin mo na lang yung kung ano, susundin mo na lang yung isa. Yung maganda siya. Oo, susundin mo na lang yung isa na magpapantay na ganyan. Oo. Tapos, bubutas ka na lang dun sa isang walang butas. Sabi mo ito. Ayaw mo yung dulo, ah. Ay, putsa. Ano yung pinya? Matay pa isa, oh.
Ano yung club? Oo. Ay, salamig yan, no? Di ko alam eh. Ba't namatay ito? Ito yung panali. Ito. Kaya mga kabukas, oh, namatayan tayo sa ano natin. Yung mga batang dikab natin. Oh. Patay. Hindi ko alam kung ba't namatay ang sisigla nila kagabi nung iniwan ko. Ayan. We're down to 78 na lang. Ano yan eh? 80 yun yung kinuha natin eh. Oo, kasama yung naiwan. Yung hinakot natin ito sa Dovizia, 80 yan. Tapos may namatay ng isa. Tapos ito namatay na naman. 78 na lang sila. Wala pang nababawas? Dalawa pa lang? Oo. Ayaw. Bigat pa naman oh. Ayan mga kabukals, hindi ko alam kung bakit namatay yung isa. Dito ko nakita. Ayan, dito siya sa baba, ano, namatay. Ayan eh. May mga itlog na naman mga kabukals. Ayan. Ayan, ito kakaitlog pa lang. Kaya lang, meron pa rin sa lapag. Ayan eh. Oo, ayan, sa lupa, ang dami. Ayan mga kabukals. Oh. May mga nangitlog pa rin sa ano. Sa baba. Ah, apat pala ito nasa lupa. Oh. Problema na ito. Yung pagkuha. Hirap magpapayot na talaga ako mga kabokals. Yung magkasya eh. Dapat pa rin ng itlog dito. Dami. Kaya mga kabukals, oh, apat. Hindi ka, kakain na kayo. Ba't kaya naman tayo isa na yun? Sayang. Nalakas nila kagabi. Hindi ko na nga pinalalabas dito. Lamig siguro yan? Oo, baka. Sa lupa namatay. Dito eh. Kasi kung nakahapon siya bumagsak, doon dapat siya patay. Ibig sabihin, sa lupa siya natulog kagabi. Dito. Kasi kung nakahapon, doon ang bagsak niya. Dapat. Iwan natin dito. Umaya ko, kolektahin natin. Ha? Teka. Ano yan? Ilang buwan pa lang manak kayo natin. Apat na buwan. Kailan ba natin kinuha yan? March? March ba yon? Mga Marso yon eh, no? Marso. E nasa ano na sila ngayon? Going 7 months na sila ngayon. Oo. Saka nangitlog na. Mga nangitlog na yan. Pag matanda na pala sila, nag-isisiw na rin sila, no? Pupwede. Ito kahit ito, pupwede na basta may tandang sila kasama eh. Pagka sinamahan ko tandang yan, pwede na lang magsisiw yan. Akala ko hindi nagsisiw yung ganyan. Hindi. Kaya lang incubator, hindi sila naglilimlim. Hindi talaga? Oo, i-incubator. Ayan. Makakain na kayo, hindi lang. Inaayos natin yung pulungan nyo. Ano nila? Hindi, da. O, pagka sanay na sila dun, sila mga itlog. O, iiwanan lang nila. Hindi na nililimliman yun. Hindi na nililimliman yun. Hindi naglilimlim yan. Kaya nga ano lang, itlog na lang itlog yung mga yun. Yan. O yan mga kabukals. Dinoble namin. Tapos isasampay doon. Tapos ikiklebe mo dito yan mo na. Pag ganun. Nakaklebe siya rito. Kaya lang wala na pala ito. Ano. Kaya lang masuportahan pala ito. Kahit doon sa taas na yun. Ha? Diyan. Oo, sige. Saan? Hindi, ito siguro pwede dito. Oh. Pero more on sa poste kayo pagkakapit. Pag wala lang poste, kahit dito sa cyclone wire na taas. Pwede na yan.
Basta nakakleve siya muna. Pag ganun. Ayan. Ito mga kabukals ay ililibing na naman. Isang palaisipan kung bakit namatay. Eh, alalakas nila kagabi. Tama ba? Wala naman siyang tama. Mamaya, ipapalibing ko na lang. Ayan. So, yan pong ating activity for today. Sinasaayos na nga ito. And then, dito magtatabig na rin kami dito para secured na sila. So, tapos na yan. Doon naman kami. Ito muna kasi, yung sa kambing pa lang. Ayusin namin. Wasak na eh. Kaya yung mga kambing natin, nakakulong lahat yan. Kinulong ko. Tapos nakalalabas na. Ayan o. Binasak na nila yung itong side na to. Yung sa kabila, matibay pa yon. Ito lang papalit na ako, mga dalawang yero. Dalawang yero papalitan yan. So yan po mga ayusin namin for today. At balikan natin sila. Yan. Yung sa kabilang side, ang ayusin natin yan. Ayan mga kabukals. Ayos na. So ito, oh, mas maganda. Yan ang sinasabi ko. Yan. Nakatali lang sila dito. Ayan, so ito. May isa pa ron eh. Sasagad mo dito sa gilid. Ito, putulin nyo itong kahoy na ito. Ano nyo ba yung taba? Oh, yan yung tabas eh. Ah, oh, pwede nyo pala pag... Ay, hindi. Masyado malapit. No, masyado malapit, no? Amaya, patuloy yung kapag... Oo, sige, sige. Ayan, sige. Amaya. Ayan, mga kabukalas, ito na lang. Ginamit ko na rin dito. Ang plano ko sana dito, doon ikakabit sa isang coop. Kaya lang, ito na lang para ano, maayos mo na lahat ito. Siguro bibili nila ulang panibagong ganyan. Nasa nagtatanong po, 900 plus po ang bili natin yung dalawang piraso. Ganyan. Sa online. Ayan. So, ganun style ang gagawin nila. Ayan na mga kabukals. Natapos na nila yung coop number 1. So, nagamit ko yung dalawang sunshade. Ang bala ko sana, yung isa dito, yung isa doon. Kaya lang, naisip ko ilagay nila dito. Kasi yung itong sunshade kasi mga kabukals is ano nga, mas matagal siya eh. Hindi siya basta-basta nasisira sa sikat ng araw, sa init ng araw. Kaya yan, dito ko nalang pinilagay lahat. Yan po ang purpose po niyan dito, ito nasa harap, para ano, sanggain niya yung angge ng ulan. Dinoble po yan, nakadoble po yan, kaya ano, sigurado po masasangga niya, kasi nakadoble po yan. Sa kabila naman, ang purpose niya is ganun din, masangga yung angge, at saka yung sikat ng araw, nakita niyo naman, malilim yung area natin, no? Ayan mga kabukal, so. So mas ginhawa na sila. So makapaglagay na tayo ng waterer dito. Sasabit ko rito yung mga waterer, ayan, no? Sa pamakuan ng yero, para mga nakasabit yung waterer nila dito, para hindi madudumi yan. Kasi hindi ko magawa yan dati nung nakaraang araw, kasi nga yung araw pumapasok pa dito eh. Pero ngayon nandyan na yan, hindi na makakapasok ang araw dito. Ayan, so po pwede na. Yun nga lang, parang medyo dumilim. Kaya lang kasi mukulimlim sa labas eh. Mukulimlim. Pero pagka, ano, masikat naman ang araw, ay hindi naman po ganyang kadilim. Ayan. So, nakadoble po parehas yan. Parehas na nakadoble. So, ang masasangga po yan is yung sikat ng araw at saka yung angge nung ulan. Pagka sobrang lakas ng ulan ay masasangga niya yan, mga kabukals. Nakadoble naman yan eh. Although siguro may papasok pang konti, pero at least ay hindi na papasok talaga lahat dito, hindi na bubuhos. Naisip ko kasi na yan ang inilagay para nga tumagal. Mas ano kasi yan, mas matibay. Yan, kaya yan na po nilagay natin. So order pa ako ng dalawang ganyan para doon naman sa ano, sa coop number 2 natin. Ayan. So yun, mamaya ayusin pa namin sa may kambingan
yung nasirang yero sa kambing, at saka yung doon yung breeding area natin. Ayan. Doon trapal na lang muna ilalagay ko kasi nga ano eh, nagamit dito eh. And yung bibilin ko kasi, siguro kailangan ko pa ng mga tatlo, ilalagay doon saka siguro doon sa breeding area. Marami na bang itlog? Ah, marami-rami na rin itlog oh. Ah, may basag ah. Ah, malambot na ano mga kabukas. Malambot yung shell. Kaya nabasag, siguro natapakan. Yung ganito kasi madali nababasag talaga yung malalambot ang shell. Parang ano, premature. So yan, ayan po yung loob ng ating chicken coop. Okay na, okay na. So okay, ito okay na to. So doon naman tayo mag-ayos sa coop number 2 and sa ating breeding area. Ito okay sa ORET na to. Ayan o. Ayan mga kabokol, so isa ito sa ipababagong kalaemon. Gagawin din namin doblehan katulad ng ginawa doon sa first chicken coop. Yan. So ipatutupi ko yan, doble, and then papaangat ko rin. Ayan. Kasi, oh, lumulusot pa rin yung araw. Manipis kasi. Although yung araw mga kabukol, so hindi na ganun kainit. Ayan. Ayan. Lumulusot pa rin yung araw. Ayan na. So pagka dinoble natin, madadagdagan yung ano, filter niya. Ayan. So yun, yung subukan kong ipagawa sa kanila. Kasi ano, sayang, nakasagad naman sa lupa. Oh. Sobra pa nga, ayan o. Nakatupi na yan. Ayan. Kumain lang. Babalik sila. Ayan yung paggagawa ko. And then ito, siguro yung ano na lang muna, yung sakong blue na lang muna pansamantala habang hindi pa dumarating yung ordering kung ganito. Kasi lalagyan din natin yan ng sunscreen. Pero order pa kasi tayo. Yung blue sako lang muna nilagay, tinanggal doon. Yun ay palalagay ko pang samantala para ano, yun ang maharang yung ano, yung araw mapasok sa ano, hanggang sa pugar ano. Kaya yung itlog kinukuha ko kagad. Yung ganun din doon. Yan, yan po yung ating mga breeders. Ayan mga kabukol, so iniwan ko muna sa Emon doon, sila Emon. Binigyan ko naman ng instruction. So ako'y kakain muna ng tanghalian. So ito, luluto tayo ng talbos ng kamote. Ayan. Tawag dito ay insalada. O kulo lang natin ng konti yan. Half cook lang. Tapos may sausawan tayong bagong isda na may suka at sili. May kalamansi sana, kaya alam, wala akong kalamansi. Ayan. So ito, pakuluhan ko lang. Ayan mga kabawals. So kakain muna kami ni Mother. Sila Emon nga ay dumating na. Pinauna ko silang kumain kasi alas dos na. Pasado alas dos na tayo nakauwi. Kung anong nagpakain pa tayo ng mga alaga natin. Kasi kaso pa natin. So ito, babalik agad ako, kakain lang ako. Binigyan ko naman ng instruction si Emon. Ah, tumutulo ah. So ito mga kabukols, yung sausawa natin. Kinisi. Bagong isda, suka at sili. Up. Siyo nakakamiss dyan ng matawag ito. Kami kasi ano eh, insalada eh. Pebo siguro, halabos, mga ganun. Basta nilaga lang yan.
Kaya tayo mga kabokol. Tumadalian lang. Mukbang. Katagalan niya yaman na rin. Sana nga. Ayan mga kabokos, bili tayo ng tatlong 8 feet na yero. Makapal. Si Glenn, no? Yung magiting na empleyado. Ni Sir Genesis. Ayan, no? Ano to sa kambing? Giniba yung ano eh, bakod nila eh. Punit. Oo. Oh. Lumalaki yung ano mo dun, busa. Oo, oh, pawunti-unti. Hindi. Ano lang, nakakaraos lang araw-araw. Ayan yeah, mga kabokals. So yan na, yung sinabi ko kanina kay Emon na pagdoblehin at iangat. So yan, parang nakaklebe siya. Yan, so masasangga pa rin niya yung araw saka yung ulan. Diba? Ito lang ang naging problema mga kabukos. Kinapos yung toldang blue pala nung biniyak nila. Kapos pa rin dito. So gagamitin itong luma. Ito po yung nabaklas natin doon sa coop number 1. Pabibiyak ko. Palalagay ko pa rin dito. Ayan. Kasi importante po matakpan to kasi nababasa sila. Ayan. Yung ipa nga nilagay natin ay basa na. Basa na yung ipa. So yan. Pero yun, kinakabit muna nila yung ano, nabili nating yero doon sa kambing. Bali tatlo yun. Isa lang palang magagamit yan. Ayan o. Yan muna natin. Isa lang magagamit nila dyan. Ayan. Ito yung pinalitan namin, no? Gulagulit na talaga. Talagang ano na, sira-sira na. So ito pala ay kakalakal to muna. Kalakal. Kaya alam, magkaano lang yan. Ayan, ito po yung bagong year. Lapat ah. Pati iba-iba yung nasa ibaba na yan, yung luma. Baka ano ah, mabutas nila yan ah. Ayan, so sinapawan lang pala. Kubra pa. And then yung neta, ayusin yan. Ayaw pa pa talian ko sa baba ulit. Para hindi maglusutan yung ulo. Kasi ito, pilit nilang inilulusot yung ulo nila. Ayan, naabot nila yung mga Madre de Agua. Yeah. Ito muna unahin, na, unahin namin. Tapos, yun, ipapakabit ko yung toldang bulo dun. Ayan. And then yung sobrang yero, kasi nga tatlo yung binili natin dito. Kailangan matapos nila to ngayon. Bago sila umuwi. Yeah, kailangan matakpan to. Importante kasi nababasa yung area ng mga ano, decal browns natin na breeders. Ito. Itong isang fly pen na to. So, patapusin ko lang muna sila doon and then ito yung patitira ko naman. Ayan, so ito yung natirang dalawang yero na binili natin. Plano ko, dito ilalagay ang mga kabukal yan sa taas. Yan. Dalawang yero hanggang doon sa dulo. Para po yung ulan, kasi pumapasok ko, walang ano yan eh. Itong trapal na blue ay sira na. Pagka trapal na blue kasi ang nilagay ko, sandali lang, sira na naman eh. So naisip ko, why not yero na lang, di ba? So gawa namin ng paraan, kahit itali na lang ng alambre siguro, nakaganyan no, parang klebe. Nakatali dito, then nakatali dito. Ito kawayan kasi ito eh. Kawayan yan. So, di ba? Tignan namin bukas kung paano ang gagawin. Pero yun, ang purpose naman niya is para harangin yung tubig ulan na pumasok sa loob. Kasi pag wala na ito, halimbawa tanggalin na natin itong bloom sako, pasok na kasi yung ulan eh. Pasok na dito eh. Ayun, oh, kakatapos lang ni Kenny de Roger, ang galing talaga. Talagang matanda na eh, kumikikig pa rin. Ayan, so pumapasok po ulan yan. So yan, so isa po yung problema. And then ito pa. Dito, sunshade na naman siguro ang ilalagay ko rito. Yan,
Pero ito kasi ang numero unong pinapasok talaga ng ulan ito. Pag wala na yung ito, ngayon wala na kasi, oh, halos butas na kasi yan. Oh. Yan mga kabukas, butas na yan. Oh. Hmm. Oh, pasok-pasokan ng ulan dyan. Pero gawa ng ilang piraso lang naman sila, okay pa. Kaya lang, mas maganda yung wala na pumapasok na ulan dyan para hindi nababasa yung area nila. So ito nga po yung mga isa pa sa mga breeders natin. Yan, 13 po ito, pero babawasan natin ang 3 yan para maging 10 lang. Kasi 10 is to 1 nga po yung ginagawa nating maximum na ratio sa pagbibreed. Bali, 13 kasi yan yung ano. Pero babawasan pa natin ang 3 yan para 10 lang. So ito, tingnan natin yung isa doon na natapos nila. Yung coop number 1. Maganda pagkakabanat dun sa ano, mga kabukol, sa coop number 1. Mon, saka bukas mo na, bukas niya na ayusin yan. Kasi patatalihan ko pa sa inyo lahat yan eh. Ay, patatahi ko sa inyo yan. Bukas niya na gawin yan. Nan, ang gagawin niyo yan bukas, tatahiin niyo. Baka maglagay tayo ng balagbag na kawayan. Maglagay tayo ng balagbag na kawayan. Oh, yan, tatali mo lang yan. Sa baba, di ba may balagbag na kawayan sa baba? Na oh, balagbag. Tapos doon nyo tatahiin, oo. Kasi inululusot ng mga kambing yung ulo nila dyan eh. Kaya maganda matatahi talaga natin. Bukas na yan. Mon, yung doon sa ano, di ba may luma tayong trapal na blue? Tapal mo dun sa ano, yung may ano, sa gitna. Biyakin nyo, biyakin nyo. Para tapos na yun dun. Kaso marupok na yun, baka mapunit na ako. Okay lang. Okay lang, basta may ano, may magamit muna. Wala tayo ibang ano eh. Hindi ba, balokutin? Ha? Balokutin na lang, yung tutupin. Tutupin? Oo. Yun lang, hindi ba, ibungot na lalagyan lang. Oo. Tutupin na lang natin, baka maano yun eh. Oo, sige. Mapunit. O sige, tutupin na lang. Ay, o, pagka hiniwa, ano? O sige, tutupin nyo na lang. Tapos isapaw nyo dun sa, ano, sa ilalim. Wala tayong problema rito. Yun nga lang, madilim. makulimlim kasi. Makakaulan lang eh. Ayan. Pero pagka may araw naman, eh maliwanag naman yan. Ayan. Saka ano naman yan, mga kabukas, free range naman nga sila. So, sinasanay ko pa lang yung mga yan kasi kakalipat lang nila. Pero pagkasanay na yung mga yan, ilalabas natin. Pero hindi naman pala ganun kadilim. Pagka nandito na, hindi naman pala ganun kadilim. Ayan. Ilalabas naman natin yan sila. Sinasanay ko lang dito sa area na to. Siguro mga ilang araw pa, palalabasin na natin yung mga yan. So, ang ganda rito, ayan, protektado yung itlog, hindi naiinitan. Yung tubig nila pa inuman, hindi naiinitan. And then may flow ng hangin, no? May flow ng hangin. Ayan. Ito lang yung sunshade. May flow ng hangin sa ilalim. So, okay pa rin, di ba? Yun. Ayos. So, yan po. So, bukas ay panibago na naman. Babalik sila bukas kasi may ayusin pa kami. Ito nga, yung sa area ng mga kambing. Saka yung coop number 2. Yun nga, yung yero siguro. Yung ano. Itong mga siding na to, doon lang naman naging problema ko eh, sa dulo na yun eh. Ito, pwede pa to eh. Yung doon lang hanggang doon sa may mangga siguro. Baka ano, patanggal ko na lang muna palili, ano, gugupitin ko para hindi na lumakad yung punit. Pero ito muna ang priority namin, yung mga ano, mga coop. Saka itong area ng mga kambing kasi hindi ko sila mapawalan. Ay, nakawawa naman, nakakulong. Hindi ko mapawalan kasi, ano, naglulusutan yung mga ulo nila. Inaano ko, baka masugatan. Mateta, no? Ipilit inilulusot yung mga ulo doon sa mga, ano, hiwa-hiwang yero. Baka mahiwa yung liig yung mateta, no? Masa ilan pa naman ang kambing sa tetanus. Isa yun sa kahinaan nila. Ayan, mga kabukal. So, finally, naisaayos na natin yung coop number 1. So, okay na po yan. Ang susunod naman natin isasaayos is yung coop number 2. And then, itong bakod ng mga kambing. And then, yung kulungan pala ni Chloe, ayan, para mailipat na uli natin siya sa kanyang estasyon. Saka yung pala, yung breeding area, kasi hindi na siguradong hindi magtatagal yung bloom sako na yan. Kaya, o-order pa tayo ng isa pang sunshade para makompleto niya yung kalahati na yon para lahat ay sunshade katulad nito.
Yeah, matibay yan mga kabukas. Matibay yung sunshade niya kahit mabilad sa araw. Subukan na yan. Yung mga kapitbahay ko sa subdivision namin, ganyan ang ginagamit sa ano nila, sa parking nila. Kaya ano, nakikita ko nakabilad sa araw pero matibay pa rin. Hindi nasisira. So yan. Kaya yan po ang nilagay natin dyan sa ating coop number 1. Yan po ay makakasangga ng init, makakasangga ng angge ng ulan. So safe na safe. Safety na po yung ating mga youngers. Unfortunately, yun nga, namatayan tayo ng isa kanina sa dahilang hindi ko maalala, hindi ko malaman kasi kagabi malalakas sila lahat. So, yun. Hindi natin alam kung anong naging cause ng pagkamatay niya pero ganun talaga. Yung kasama po sa livestock business po yan. Unexpected events. Ayan. Ayan, so maraming salamat mga kabokal. So, yun po aking may babahagi sa inyo for today. Maraming salamat po sa palagi niyong pagsama sa mga solid kabokals, mga solid viewers ko po. Maraming salamat. And syempre, shoutout po sa ating kaibigan na si Sir Boyet. Sir, maraming salamat po. Ingat po kayo dyan. Hanggang dito na lang mga kabokals. Muli, ito ang yung kabokals farmer na nagsasabi, sabay-sabay tayong mangarap, magsikap, at higit sa lahat ng kumilos, at siguradong uulan ang ating amazing na buhay. Bye-bye!